Ang website na tinutukoy ko ay 188 Type It Out. This is an online transcription company na tumatanggap ng subscriber at home. Tumatanggap sila ng mga baguhan sa ganitong trabaho at nagbibigay sila ng mataas na hourly rate. Legitimate ang website. Meron akong mga kakilala at kaibigan na currently working at home at accepting projects sa 188 Type It Out. Pwede kayong mabayaran ng $2 o ₱100 kada minutong audio file na itatranscribe ninyo at $120 or 6,000 pesos kada isang oras na audio file. Base sa aking experience, ang isang oras na audio file na itatranscribe mo ay pwedeng matapos sa loob ng 8 hours till 12 hours. Paano nga ba makakapasok sa 188 Type It Out? Una, punta po tayo sa website nila sa 188 Type It Out. Ilalagay ko sa description sa ibaba ang website para madali ninyong mapuntahan ang site. As soon as makapasok ka sa website, ito ang makikita mo. Ano ba ang requirements? Kailangan meron kang PC or computer. Express Scribe, ito yung software na kailangan mong gamitin kapag magta-transcribe ka. Free version ay okay na. Put pedal, pero kahit wala na rin ito, optional. Google account, headphone, internet connection, Microsoft Office, Skype. Kailangan may Skype ka to communicate with your boss or with your client. Kapag meron ka nito, pwede kang mag-apply at kumuha ng exam sa 188 Type It Out. Ang exam ay may bayad at hindi refundable, $39 ang fee. Walang oras ang exam kasi ang hinahanap nila ay individual na mataas ang accuracy at may kakayanan na makasunod sa instruction. Hiring sila sa ngayon at tumatanggap ng international applicants. Pwede kayong bayaran through PayPal, Pioneer, or even through Western Union. Just type www.transcribeme.com. You can able to earn 0.79 per minute na audio file. Actually, madali lang mag-transcribe pero minsan ay maiilang mahirap kapag hindi maganda ang recording o di kaya naman ay sobrang slang ang pagsasalita ng speaker o speakers. Pero overall experiences ko, madali lang. Pero lalong dadali ito kapag humingi tayo ng tulong sa pamamagitan ng applications. Marami sa kanila ay may bayad, pero almost 100% error-free. Pero goal natin ang kumita ng malaki. Kapag gumamit tayo ng application na may bayad, mababawasan pa ang ating kita, di ba? Alam nyo ba na merong libre? Gusto nyong malaman? Pindutin nyo lang ang link na ito sa itaas. Ilalagay ko rin sa description ang link para tuloy-tuloy mong mapanood ang video ito. Basically, ang trabaho mo ay makinig sa audio file o video tapos isasalin mo ito into text. Merong solo speaker at meron namang multiple people na nag-uusap. Kailangan mo ma-separate ang bawat speaker at i-type ang bawat sabihin nila ng tamang sentences with proper punctuation at capitalization. Mababayaran ka via PayPal. Ang website ay available worldwide kaya pwedeng-pwede sa mga OFW. Mga kabayan, extra income ito. So anong hinihintay nyo guys? Pumunta sa website www.transcribeme.com. Pindutin and join as transcriptionists. Visit their website www.quickdate.com. Ang QuickDate ay involved sa call auditing at transcription solution. Ang maganda sa company na ito, nag-hire at ini-encourage mag-apply ang mga walang experience sa ganitong larangan, but still open sa mga may experience na rin. Isa pa ang maganda dito, maliit o maikli lang ang project. Pwedeng matapos sa isang upuan lang. Ang mga available na trabaho ay related sa call transcription, call auditing, web development at mobile apps. Pero mag-focus tayo sa call transcription. Kung gusto nyo guys sa ibang pagkakitaan gaya ng aking nabanggit kanina, punta kayo sa website nila. Magkano ang sweldo? Depende sa task na napunta sa iyo. Ang task o project ay ipapadala sa iyo via email. If ever voicemail messages o phone calls, pwede kang kumita ng 1 cent kada 4 na salita or 1 cent per 4 words o 5 pesos per 4 words. As soon as matapos ang trabaho, mababayaran ka via PayPal in weekly basis. So anong hinihintay nyo guys? Pumunta sa website www.quickdate.com, pindutin ang Become a Transcriber. Sana ay makatulong ang simpleng video na ito sa inyo guys. Kung interesado po kayong matuto at manood ng videos na pwedeng pagkakitaan gamit ang phone at laptop ninyo, may mga links sa description sa ibaba kung paano kumita ng pera online. Kung may tanong o suggestion, huwag po kayong mahiyang i-comment. Again, thank you so much for watching. If you like this video, please like, share, and subscribe. My name is Morris, and this is Turo ko.
kita mo.